Sa video natin ito mga boss, no, pag-usapan pa natin itong ilan sa mga napaka-importanting command sa AutoCAD sa paggawa ng plano, no. Ang una nating pag-uusapan sa video natin ito, itong pag-trim, no. So napaka-importante po nito. Halimbawa, meron tayong puputulin dito. Halimbawa, puputulin ko ito. So ang command ay trim. So, ang shortcut command ng trim ay TR kung itatype sa command line. Ito yung trim, no? Tapos, hawakan natin kung gusto nating i-trim. Halimbawa, gusto nating i-trim o putulin ito. Ito yung command na trim, no? Ayan yung epekto ng trim. So, mapuputol yung gusto nating i-trim. Ang susunod na command na importante kung ayaw nating i-trim, no, etong portion na ginawa natin at gusto nating ibalik sa dati, ang susunod na command ay itong undo. Ang shortcut command ng undo ay U. Ayun yon, no? So, pag kinlik natin yon, eto babalik yon. So, minsan kasi hindi naman natin maiiwasan na pinutol natin yung isang object, pero nagbago isip natin, hindi pala puputulin, no? Ayun yung undo naman. Ang susunod na gagawin natin na command ay yung tinatawag na break, no? So, meron tayong command na break. Halimbawa, ang gusto ko lang putulin itong side na ito at yung iba naman ayaw kong putulin. Meron tayong BR. Ang shortcut command ng break, ito yon, BR. Pwede natin i-click ito. Tapos select natin yung gusto nating i-break. Tapos kung tingnan natin dito, meron tayong first point na nakikita dito sa command line. So click natin yung first point. Ang first point ito. Tapos ang second point naman itong sa kabila. Kung napansin nyo, itong isang side na ito na break. So iba yung break sa trim, no? So ayan yung break na command. So hindi natin maiiwasan na i-break natin yung isang object. Ang susunod na pag-uusapan natin command na importante rin, no? Kung gagawa tayo ng plano, ay yung command na extend. So, halimbawa, meron akong line dito, no? Gusto kong i-extend itong portion na ito. So, meron tayong command na EX. Halimbawa, gusto kong pumunta itong line na ito, itong dalawang line na ito, dito sa line na ito. Ang shortcut command yan ay EX. So, ito yung extend. Ise-select na natin yung gusto nating i-extend. So, kung napapansin nyo, na-extend yung object natin ito, no? So, halimbawa, itong mga line na ito, gusto kong pumunta dito. Una nating sineselect yun, no? Saka natin itatype yung EX. Tapos, i-click natin yung mga line na gusto nating pumunta. Ayun, no? So, ayan yung extend command, no? Ang susunod na gagawin nating command ay importante rin ito, no? So, without this command, no, mahirap gumawa ng plano ay yung tinatawag na offset. Halimbawa, gusto kong ito ay mayroong distance, no, na eksakto. So, ang shortcut command na offset ay yung O lang, no? So, ito yung offset. Tapos, maglalagay tayo ng distance na gusto natin, no? Halimbawa, gusto kong distance 1 meter, then enter, o ise-select ko yung offset ko. So, itong offset na ito para siyang copy. Ang kagandahan nitong offset na ito, tuloy-tuloy siya, ang distance niya ay 1 meter lagi, no? So, ang maganda sa offset ay mas mabilis siya, no? Kumpara sa copy, ito kasing offset na ito, na ise-set yung exact distance niya. Halimbawa, ayoko ng 1 meter, pwede kong i-offset. Halimbawa, 0.5 meters lang. O, i-type natin yung 0.5. No? Tapos, select natin yung offset natin. Ito yon. So, na-offset siya. No? So, kung i-check natin, yung mga distance na yan, mag-dimension tayo. So, kung napansin nyo, ito yung distance niya. No? End-to-end, 1 meter yon. No? Ito naman, end-to-end, 0.5 meters. So, sa totoo lang, hindi lang naman line ang pwede nating i-offset, no? So, pwede nating i-offset even yung mga circle, rectangle, pwede nating i-offset yan, no?
So yan yung pampabilis para makagawa tayo ng plano. Yung iba kasi ang ginagawa nila, copy. So actually pwede nating gamitin yung mga mas mabilis, halimbawa itong offset, tapos distance, halimbawa gusto ko 0.2 lang. Tapos select natin yung offset. Pansinin niyo na offset lagi yung object natin ng 0.2, no? So hindi lang line, pwedeng circle, rectangle, line, ellipse at iba pang mga object, no? Kaya kung napansin nyo, etong planong ito, dun sa isang video natin, nagawa ko ng mabilis kasi may mga shortcut command tayo na importante, no? Isa na yung mga diniscuss natin dito sa video ito, no? Yung pag-trim, pag-extend, pag-offset, pag-undo minsan, no? Ayaw nating gawin pala, pwede naman nating i-undo, no? So, ang susunod na command na i-discuss natin, siyempre, aside from undo, meron tayong erase, no? Para sa mga beginner dito sa AutoCAD na gustong matuto, i-discuss na rin natin yung erase, no? I-select natin yung isang object, then pwede nating i-type yung E, then enter. So, may erase yung gusto nating i-erase, no? Kasi yung mga beginner, hindi alam yung command, no? So, o kaya, kung ayaw nating i-type yung E, pwede naman nating i-select yung mga object tapos i-press natin yung delete, no, dito sa keyboard, no. So ayan yung kagandahan ng mga command na diniscuss natin dito. Kagaya ng ginawa natin, pwede nating i-undo or enter, enter ng enter. Pwede nating ibalik yung mga gusto nating ibalik, no. Yung undo, na-undo naman natin yung mga ayaw nating gawin, no, dito sa video na ito, no, o dito sa planong ito. So ayan yung undo, pag-trim, pag-extend, no, pag-offset. Okay, yun lang mga boss, no. Kung nagustuhan nyo itong ginawa nating video para sa mga beginner, i-practice nyo. Huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.